Magandang gabi ho, mga kababayan. Uh, Bago ang lahat, nais kong palalahanan ang uh, lahat at bawat mga mayang pakilenyo na meron ho tayong ordinansa na bawal ho magdiskrimina ng taong nagkaroon ng karamdamang COVID-19 at kanilang mga pamilya. Bakit ko po ito sinasabi? Sapagkat ito po yung panahon na kung saan ang lahat po ng mga pakilenyo ay tinatawagan kong magkaisa at talagang manalangin na malampasan natin itong malaking pagsubok na ito sa ating bayan. Mapatatanda nyo mga kababayan na nung nakaraang uh, miyerkules, nung July uh, 22, nagkaroon po tayo ng uh, uh, public address uh, ukol dito sa ating uh, lumabas na COVID-19 patient number 3. At uh, doon nga sa aking uh, public address na yon inilagay natin ang Barangay Kabulusan sa uh, isang sitwasyon na kung saan ay uh, critical yung kanilang uh, condition kaya na, napailalim sila sa tinatawag natin na uh, uh, enhanced community quarantine at medyo nabawasan yung kalayaan ng uh, mga aktibidades at paggalaw ng mga mamayan doon. Uh, nasabi ko rin po nung nakaraang uh, public address ko uh, na 22 ang initial na mga tao na nasa listahan para ipaswab test Sampu po doon ay taga-General Kellias Memorial District Hospital o yung nag-aruga uh, doon kay COVID-19 patient number 3 nung siya ay madala ho sa nasabing hospital. At labing dalawa ho yung uh, iba pang may mga nagkaroon ng direktang kontak kay COVID-19 patient number 3. At uh, kanina po ay lumabas na po yung resulta. Noong uh, sampu na nagpa-swab test ng mga taga-hospital natin, taga-General Calias Memorial District Hospital. At yan po ang kung bakit uh, nagpatawag ko ng isang emergency meeting sa bumubuo po ng ating Municipal Task Force on COVID-19. Uh, upang pagtalakayan noon, naging kaso nitong uh, si COVID-19 patient number 3 at yung mga ginagawa contact tracing ng ating Rural Health Unit. Uh, Nakakalungkot po sapagkat ibinalita sa atin na sa sampo na nagpa-swab test, lumabas na po yung resulta ng pito at lahat po yun sila ay nagpositibo. At sa pito po na nagpositibo, apat po ay kababayan natin uh, dito sa bayan ng Pakil. Ibig pong sabihin, mula sa zero na aktibong kaso ng COVID-19, ngayong araw na ito, bigla po tayo nagkaroon ng apat, naaktibong kaso ng COVID-19. Sino po yung mga taong to? Hanggang ngayon po ay hindi ko pa huhawak yung detalye ng mga taong nagpositibo sa COVID-19. Nais ko lang po ipaalam sa inyo na kanina umaga ay nakipag-ugnayan na po ako sa mga dapat uh, uh, kausapin para bigyan tayo ng uh, mga detalye nitong mga nagpositibo na ito sa sakit na COVID-19. Subalit so, hanggang kanina po ay kami ay naghihintay data po uh, tinawagan na po ako ng uh, chief of hospital na dyan sa San Pablo City District Hospital kung saan ginawa yung swab test uh, sa Laguna Molecular Laboratory at sinabi ngang pito nga, kinonfirm niya na uh, na pito ang nagpositibo sa sakit na COVID-19. Hanggang ngayon po ay hindi pa rin tayo binibigyan ng kopya kung sino-sino mga ito. Ang malinaw lamang po ay uh, apat po dun sa pito na, nag, uh, na nagpa-swab test ay mga taga-bayan ng Pakil. Ngayon, bakit ko po ito sinasabi? Sapagkat baka po kayo magtaka, sinasabi ko may apat tayo na uh, COVID-19 na uh, uh, patients sa ngayon, eh wala ho akong pinapakita details. Yan po ay dahil hanggang ngayon po ay wala pa sila. Inulit ko, binibigay ng mga detalye kung sino-sino itong mga COVID-19 patients na ito, maliban na lamang na kinumpirma nang uh, Laguna Molecular Laboratory sa akin sa pamamagitan ni Dr. Palacol na meron nga talagang nag-positive uh, dito. Tinawagan ko rin po ang uh, ugnayan po tayo sa HEPE ng uh, General Kelly's Memorial District Hospital kinumpirma niya uh, na meron po tayo na apat nga na mga kababayan at sinasabi nga niya na tama ang sinabi ni Dr. Palacol ng San Pablo City District Hospital na pito nga yung nag tatlo dun ay taga-ibang bayan. Subalit, hihintayin pa daw ho namin kung ano ho yung uh, i uh, ibibigay ng mga detalye ng Provincial Emergency Surveillance Unit PESU. Pero hanggang ngayon po, uh, mangyayak-ngayak na po yung ating uh, uh, team leader ng uh, Uh, ng mga taga DOH na nurse na, na deployed dito sa ating bayan uh, sa pagkatanggal ngayon po ay hindi pa rin tayo binibigyan ng uh, mga deta ng detalye ng mga taga uh, provincial emergency surveillance unit. Uh, gayon pa man minabuti ko nagawin na po ang deklarasyong ito para sa inyo mga kababayan sapagkat naniniwala po ako na karapatan ninyo, karapatan nating lahat na malaman ang impormasyon ukol sa mga bagay na ito. At uh, kasabay nito ang panawagan ko sa ating provincial government na investigahan kung bakit napakabagal ng pagbibigay ng detalye rito sa ating bayan sapagkat nalalagay sa alanganin ang ating mga mamayan. Gayun pa man, ako'y nagpapasalamat sa ating mga barangay officials sapagkat may mga barangay agad dito na sobrang maagap, nagpasagad agad sila ng kanilang mga resolusyon na naglalagay sa kanilang mga barangay sa tinatawag nating critical zone. At ito mga kapasyang ito ng ating mga barangay ang naging basehan naman natin dito sa municipal task force natin on COVID-19 para ideklara na ang buong poblasyon ng ating bayan na binubuo ng anim na barangay, ang Barangay Gonzales, Barangay Tavera, Barangay Taf, Barangay Rizal, Barangay Banyo at Barangay Burgos ay malagay po sa tinatawag natin o may considera po natin na critical zone. Bakit po? Sapagkat hindi po natin alam kung sino yung nakasalamuha nitong mga taong biglang naging lumabas na positibo na ito sa COVID-19. Matatandaan na noong July 15 na matay po si COVID-19 uh, patient number 3, subalit lumabas lamang po yung resulta ng kanyang swab test noong uh, nakaraang uh, July 21 lamang po. Ibig sabihin o no, may 6 na araw na walang kaalam-alam yung mga tao na nagkaroon ng direct contact kay COVID-19 patient uh, Uh, number three, na carrier pala siya nung no, nasabing karamdaman. So, ibig sabihin, yung mga taong to, na nakasa, may mga nakasalamuha rin dyan, na hindi rin nilalam. So, potential o posible na marami na ho nakasalamuha itong mga nagpositive na itong bago sa COVID-19 ang nasakit. So, ano pong ibig pong sabihin na ito? Dahil ngayon po na ang buong poblasyon ng ating bayan ay, uh, ay tinuturing na hong na critical zone, kagaya ng uh, Barangay Kabulusan, ano po ang mga pagbabagong mangyayari dito sa ating lugar? Una po, ang operasyon ng ating uh, pamalang bayan ay magbabago sapagkat skeleton uh, workforce na lamang po. Ang makikita nyo sa ating mga uh, tanggapan sapagkat uh, iniimplementa uli natin simula bukas ang tinatawag na alternative na, na paraan ng pagtatrabaho. Meron po tayong work for, uh, from home at saka yung uh, um, on-call na pagtatrabaho ng ating mga empleyado upang mabawasan o yung mga tao dito sa loob ng ating mga gusali. Ang mga pagawain naman, privado at saka pampubliko o mga construction works dito sa poblasyon, kagaya ng ginawa natin sa Barangay Kabulusan, ay uh, sinususpende muna o pinatitigil sa loob ng dalawang uh, linggo. Uh, pinapaalala ho na itong uh, paglalagay ng uh, ating poblasyon uh, area dito sa silangan Pakil ay magsisimula, inuulit ko bukas at tatagal hanggang sa August uh, 11 sa pagkatbase sa sa guidelines ay uh, 15 days o dapat kung tayo ay malalagay sa isang uh, o may ko co na isang critical zone so inulit ko mga construction works ay uh, uh, suspended Uh, sa loob ng dalawang linggo, so hanggang August 11 at magsisimula bukas. Ang lahat din po ng mga establishmento simula bukas hanggang August 11 ay sasarado, maliban na lamang po yung mga groceries, public market, talipapa, water stations, financial institutions, utility companies, at mga katulad pa na pupwede sa ilalim mo ng Interagency Task Force uh, uh, Resolution regarding Enhanced Community Quarantine. Ang mga restaurants, so, mga barbershops, gyms, playgrounds, resorts, hotels, motels at mga katulad ay hindi muna magkakaroon na operasyon dito sa poblasyon kagaya ng sa barangay Kabulusan hanggat ang ating lugar o nasabing lugar ay inuturing na critical zone. Ang tricycle operation so ay tigil, pa, ay tigil na rin po muna so wala ho muna mamamasad ang mga tricycle dito sa poblasyon kagaya ng sa barangay Kabulusan. Ang lahat po ay mananatili sa loob ng mga tahanan. Maliban na lamang ho yung mga may quarantine pass. So ibig sabihin po nito, lahat to ng household, mga miyembro ng isang household ay nasa loob ng kanilang tahanan maliban na lamang sa isa nilang uh, miyembro na mayroong quarantine pass at itong taong 'to ay pwede lamang lumabas ng kanyang tahanan para bumili o kumuha ng kanya mga essential na pangangailangan kagaya ng pagkain, tubig, gamot at mga katulad. Sa kanya pong paglabas, kinakailangan ho mandatorio ang pagsusunod ng face mask. Pinapaalala ho na dapat niyang uh, obserbahan ang physical distancing at palagi palagihan po siyang maguhugas ng kanyang katawan at uh, bilang kabuuan ay dapat manatili ho kalinisan ng kanyang pangatawan. Simula rin po bukas hanggang August 11 ay may ban ho dito sa poblasyon at sa barangay kabulusan. Uh, hindi ho pwede magbenta uh, ng mga uh, inuming nakalalasing o mag-inom ang ating mga mamayan, inulit ko sa poblasyon at dyan sa barangay Kabulusan. Muli ho natin ilalatag ang curfew hours natin sa poblasyon kagaya ng sa Kabulusan. Simula po bukas ay uh, balik na po muna tayo mula alas 7 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga ng susunod na araw. Hindi ho pwede lumabas kahit na sino maliban na lamang po yung talagang kinakailangan lumabas dahil meron ng emergency kinakailangan bigyan ng katugunan. Magkakaroon ho ulit tayo ng checkpoints. Ibabalik ko ang checkpoint natin sa uh, crossing at isasarado ho muli ang uh, Estaca Street pati na lahat ng mga eskinita papasok ng kabayanan o kabahayan ng poblasyon natin. Ngayon po, uh, papaalala po sa lahat na lahat to ng pagbabagong ito sa aktibidades at uh, mga gawain dito sa poblasyon, kagaya ho ng sa Kabulusan, ay magsisimula sa bukas, July 28, at magtatapos ng uh, August 11. Papano naman po ang sa Barangay Kabulusan? Since nauna na po sila nagsimula noong July uh, 23, uh, hanggang uh, August 6 lamang po ang pagsasailalim natin sa Barangay Kabulusan. Uh, uh, bilang isang critical zone area. Muli po, ako'y nananawagan sa lahat ng ating mga kababayan, lalo na dito sa poblasyon at sa barangay Kabulusan, wala hong may kagustuhan na mangyari ito. Uh, wala hong sisiyan, hindi ito yung panahon ng uh, silipan kung sino may sala sa nangyaring ito sa ating uh, bayan. Ang kailangan po natin, inuulit ko, kagaya ng sinabi ko kanina, ay ang pagkakaisa ng bawat isa. Ang pagkakaisahong niyan, ang kailangan natin, inuulit ko para malampasan natin itong pagsubok na ito sa ating bayan. Gayunpaman, ako'y nananawagan sa ating uh, provincial government, kagaya na sinabi ko rin kanina, na imbestigahan bakit napakabagal ng pagbibigay sa atin ng detalye ng mga tao na nagpositibo sa sakit na COVID-19. At nais ko rin uh, manawagan din sa ating uh, pamalang panlalawigan na pwede nilang ikonsidera na pansamantala muna itigil ang operasyon ng General Kellyas Memorial District Hospital kung sa tangin nila ay makakatulong to sigurado na hindi na magsisilbing lugar kung saan nahahawa sa sakit ng COVID-19 ang nasabing hospital. Maraming maraming salamat po at mabuhay ang bayan ng Pakil.